Wisit akaruba, kamalas. Ape kay high blood kayo, madam. At akarubak ang malas ti biyag ko. Ni anti-training. Ape niya launay ay madam iti nakabasulan na kinyayo ta agburburek iti darayo kinyana. Ado basol na. Iso ti makay kapo na nga aging ka natatak hanak na maayat nila kay ko. Di na kay maayat nila kayo. Gapo kini anti-training. When ex-boyfriend na ni lakay ko, nagsinadalang idita, nagsikugak nga umuna. Di mo gamin amo idi nga masipug magayam iso na kinimayta. Ay tatsaan mo ko. Iso malagayap at burbur kita na yung kinalitin. Oray kinimayta. Aga-agaw kay magayam, madam. Agkap sa magayam ni Janice kinimayta aya. Ay Diyos ko, api gayam na istorya king ka chismosa ka. Padasam nga ibaga kini Janice, mamuan na lang makaala ka kinya. Inya tisaan ko dapat mamuan ma. Awan anak ko, lagring. Anya ajay ma, ibagayon awang garod. Inkag review ijay. Ma, bakasyon mi ita. Ibagamon Ibagayo gamin ta agpayson madam. Nga inagaw yu di boyfriend na training idi. Nga asawa yu tata. Nga tatang ni Janice. Nga isumalagayam iti tatang ni Mayta. Isu nga agkapsat ni Janice kini Mayta. Kini naman laking pangiwa mo Agpayso ma. When agpayso Janice, kay bagbagalan ni mamang mo. No ma. Hangko matanggap na dati kabsat ko nga hampas lupa. Wow, Janice, rich kid ka. Heredera kasjay. Ay, nag-walk out. Sikat ang iwa mo. Pahamak ka talaga. Madam, tadhana rin naman ang gagawa ng paraan tapno maamuan to ni Janice iti agpayso. Tandaan madam, walang lihim na hindi nabubunyag. Iso nga, ino na akon ani tadhana? Kaya po, nakasapulak iti katulong nga pakialamera kada. Kita mla ate ni Madam Aya. Nakadildilaw ko, di na maamuti bagbagi na. Madilaw na pa'y aming karuba na. Isong mo nga awidan siguro tayo lakay na ta. Kaya mo ugal yun ni Madam ko talaga nga makasarwa.